Hello, hello. Snow, snow, snow. Tulog na sila eh. More snow. Andito Just pa. recording this for my YouTube channel so you can see the snow in Valley Stream, New York. Today Sunday, February 7. Oh, look at the snow. Whew. Okay, so sa garahe pinark yung kotse ko kaya wala ang kotse dyan. Let's see tonight. Ayan, nakabuo na naman yung hagdan. Okay. Lalim. Continuation. Oh, ayan, ang snow. Dami. Ay, ang ginaw. Oh. Ganda ng snow, pero malamig. Yay. Diyan sa graheng kotse namin. Yay. Ayun, may naglilinis ng garahe nila. Ayun, oh. Okay. We're gonna dig again. Kalimutan ko ilabas yung yung panlinis. Nasa loob ng kotse ko. Hala, oh, yan na, yung harap ng bahay. Ay, naman itong pintuan. Yes, oh, ang kalsada. Ang ganaw! Ayoko na, ang lamig. Ang lamig. Ang ginaw.